lusada pakon ayat 2. Sayorot bay silangmu, sayorot bay silangmu, jeti siananku, waktu umabau dijinting ma inumundu. Sayorot bay silangmu, Yesus
Mangkong gumahita, sapot konhita mangkata, kuban Tuhan na bata. Anduhan na bata ba panami pargogo na sa tarimbang, ito palangit pahapon tanakon. Nasusiluhan, siya ng bariyat niyo grupak na. Ilang namin taluk manamiro pulubimu, halani buweni doon tanang. Ay gatino ka namin lang martayin niyo grupamu. Agin niyo kayo ng hamban namin, asin sa hamhasan na bata namin, ulang marnabata namin. Jadi tumando lang ihapotay hanami ham, makita natin niyo hanami baliwi. Halanyain mo ang ginoo hanami pulubimu. Support kong dosa, pakong panlangkuran namin. Ulong matin, kay matanlaki na uungang lakanan. Sa kapamanusanan, andya pagkakang mga kaporsayaw, at patenger ni unang isda. Roh anani, mamindo, bakasuran niya na po Tuhan jarak noktok anami. Amen. Tangar ang dito kay kita mahata ni bata. Bagah-bagah pasal kasasapan ni dosa. Jehovah doon ay bata pagkiyamaya. Ang japan niyo, nangit mantinis. Ang jabok holong ni Huri, pakon kabulan. Nakamot kon holong ni Huri, tuban ni halong mariburi. Ang japan na manasap kajahaton, panlanggaron, pakon dosa. Ibagas holong ni Naibata, dumaisasap aganug dosa sa. Aranyay, patanda kung sita matanda-tanda ng paguluhan na bahay. Asa nga po't mabay na bata ibaboy. Amen. Ipundul mga kuya. Magbalik sa kita, haleluya, mamagkahapos ko ang pada, ayat sada, ito ang kapon ayat. Ang gotuk po ba yung duyo polis pa ko ni Tetantin? Ulang sirpang benahe, bubay dalam na sito. Lanugjon maalay Tuhan kay manombak Tuhan. Saksyon dita mahapon sa iyong tain. So, mga sinapsipon, ginaganyang halak na pusaya, may sa kanong. Ang saya, bagi ng Bapa,